Tapos sika ti pastor ko at daaminen ang masapol ko. Itinalang to ang karuotan pag kinanaen na itisibay Itisibay di dandano matanal na ay idalanak. Ipahay mo kanyak ti baro apigsa tarabayan nak iti tumutop adalan kas in karim. Uray pay no gingat ni patay ti paglasatak, sa anak tong agbuteng tada ka kanyak, ti sarukod kan baston mo sa lakni bandak. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak, iti matang dagiti abusor ko. Pinaruyutam daytoy ulok iti lana ket agliplipas iti kopak. Awan duadwa kumuyog to kanyak ti kinaimbag kan ti kinamanagat mo, bayat ti panagbiag ko, kat agtayngak tong agnanayon iti balay mo. Himno ti panagdaydayaw, Diyos ti grasya ken Diyos ti gloria. Dios di gracia, Dios di gloria, panakabalinitem, palangat iglesia, yat natin daidalan, siribidem, turedidem, itinay tuyacem ko, itinay tuyacem ko. Kararag tayo. Manakabalin ken managparabor unay nga Dios. Agyaman kami uwapo ti daytoy nga gundaway, tinted mo kada kami kalagdisalon at mi. Tapno nabalinan mi uwapo ti umay ditoy balay ti kararag mo. Magipagmaymay sa apo ken ka. Bendisyon nami ti uwapo uray pay dagiti kakabsat mi uwapo. Nga awan kata kami ita, san mi amu uwapo. Nanyaman dagiti laped kadakwada. Nimsi ka nga Dios ti makamu uwapo kadakwada. Bless mo apo ti bawat ti maysa kada kami. Ken kastamit uwapo nga benisyonam, uray pay uwapo ti adipen mo, nga mangiburay uwapo kadagiti sasaom. Kam apo ti sirib ken talento na uwapo, tapno iti pangilawlawag na apo kada kami. Ket maimdingan mi apo Dios nga naimbag. Ken kastamit uwapo nga pakawanin na kami uwapo, kadagiti adunay nga naglablabsingan mi ken babak mi, tapno may kari kami apo ti sangwanam. Ken Kristo Jesus dawat mi amin dagitoy. Amen. O Diyos ay langit, dayawan dak
Good morning! Naimbag nagsapa kadatami kakabsat. Magandang umaga po sa atin. Parang may mga bagong mukha akong nakikita dito. At parang tagilid ang ating barko. Sa bagay, teka dito ako. Tawa natin, Ruth. Oh. Ganun ang ating barko ngayon. Sige po. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako'y nagagalak na makita kayo sa ating pananambahan ngayon. May mga ilang paalala lang po para sa atin. Una-una, nasa pang-apat na linggo na po tayo sa panahon ng Kwaresma. Malapit na po ang ating Holy Week. Pero habang ating nilalakbay o habang tayo naglalakbay sa panahon ng Kwaresma, nais ko pong ipaalala sa atin yung ating Lenten Complete or yung ating evening prayers sa panahon ng Kwaresma. Ito po yung pangalawang taon natin na may 40 days Lenten prayer tayo. Via Zoom po ito. Naka-Zoom po ang ating Lenten prayers tuwing Lunes, Martes, Merkules, Biyernes at Sabado. Wala po tayong Lenten prayers or evening prayers sa Huwebes kasi meron po tayong midweek service. Yung ating midweek service, yun ang kapalit ng ating evening Lenten prayers. Ano po bang ginagawa sa Lenten prayers na yan? Marami po. Gaya ng ng kanyang pangalan, Lenten prayers. Panalangin po ang karamihan na nangyayari dyan. May isang kanta or opening hymn, opening prayer with confession, words of pardon. Kaya yung mga dumadalo ng Lenten Complete or Lenten prayers, gabi-gabi natatanggap nila, gabi-gabi nangungumpisal sila, gabi-gabi natatanggap nila yung kapatawaran sa lang kasalanan. Kasi may words of pardon. Kaya mga kapatid, iniimbitahan ko kayo, lalo na sa panahon ng Kwaresma, ang panawagan ni John the Baptist at ni Jesus sa mga ebanghelyo ay magsisi kayo, repent. And as you repent, through our prayers, we receive the words of pardon. Natatanggap natin yung mga salita ng kapanatagan at ng kapatawaran. Pagkatapos noon, may scripture reading and then short devotion or reflection. 3 paragraphs lang yun actually. 3 short paragraphs kaya maiksi. After that ay mga panalangin na. Panalangin para sa mga may sakit. Ang dami po sa listahan. May sakit, syempre panalangin para sa kapayapaan sa Middle East, panalangin sa mga may sakit at iba pang mga pangangailangan, pati yung mga humingi ng prayer para sa mga nagbo-board exam, lahat. Panalangin din ng pasasalamat. So, ang lawak po ng sakop ng Lenten prayers natin. Kung kaya't muli inayahan namin kayo, dumalo sa ating Lenten evening prayers via Zoom. Kung gusto po ninyong dumalo, pakisabi lang po sa amin at nang ipadala namin sa inyo yung Zoom link. Actually, sa mga chat groups nating Ilocano at iba pang chat groups ng ating simbahan, naipadala na po, pinapadala namin every day yung link ng Zoom. Just click yung join and then makakapasok po kayo. Basta may Zoom application na inyong cellphone or gadget or laptop or computer. Sunod po, tinatawagan ko po ng pansin yung mga miyembro ng Nominations Committee. May meeting po tayo after Tagalog English service. Doon na rin po sa CE room. Pagkatapos ng Nominations Committee ay ang PPR naman. Sa CE room din po. Ang nomination, sandali lang tayo, mga 30 minutes, tapos na tayo.
I-confirm lang naman yung mga nominees natin. And then, after that ay PPR. Pangalawa, or sunod, kung titingnan natin ang ating herald, mga kapatid, sa sunod na linggo, ito po yung UMWCS Sunday in celebration of the National Women's Month. Sa ibang simbahan, ang Women's Sunday nila ay last Sunday, pero napagkaisahan ng mga kababayan dito sa NACS na isa-celebrate nila natin ang ating Women's Sunday sa sunod na linggo. So we'll be celebrating the our NACS MC Women's Sunday or UMWCS Sunday sa darating na linggo. Yung mga kababaihan po, ages 40 and above, may 100 ba sa atin? Na dumadalo pa? Wala, no? Ang pinakamatanda na, 97, si Nanay Maring. Tinatawagan ko po ang pansin ninyo, meron po kayong kanta. Sumali po kayo. Kanta ng mga kababaihan. Sa darating na linggo po ito. And then sa 24, Martes po yun ating loading station, yung ating ministry sa mga homeless. And then March 28, ito po yung PAC UMWCS World Day of Prayer sa Malabon Central UMC po. Alas 8 po ng umaga, pero dapat at sana alas 7 nandito na kayo para mas maaga kayong makapunta sa Malabon. At nang maunahan nyo yung parking, limitado pong parkingan doon eh. And then, March 29, joint service po tayo sa March 29, 2 Sundays from now. Alas 9 po ng umaga, Palm Sunday po yun. At pagkatapos po ng service ay after lunch naman ang ating charge conference. And then April 2, Holy Thursday Communion Service, alas 6 po ng gabi. April 3, Good Friday Service, alas 9 ng umaga sa Biyernes Santo. At sa April 5, Resurrection Sunday, joint service din po yun. Meron tayong Easter cantata. So, isama po natin sa ating mga panalangin mga gawang ito nating simbahan. May mga first-timers po ba ngayon sa ating pananambahan? Sino po ang first time na dumalo sa ating worship service dito sa NACS? 3. Sander, paki-invite sila dito sa harapan. Ayan. 3 dalagang magaganda. Welcome sa NACS, anak. Anong pangalan mo, anak? Ano po, Ivy po. Ivy. Heidi po. Heidi po. Ivy, Heidi. Isha po. Isha po. Isha. Isha. Welcome sa NACS United Methodist Church. At taga saan kayo mga anak? Muñoz, kayong 3. Palakpakan naman natin ang mga kapatid na to. Mga nagagandahang dalaga. Okay. Meron pa po ba? Dito. Wala? Sige, habang nandito sila, tawagin na rin natin lahat ng mga nagdiriwang o magdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito. Sino kayong mga birthday celebrator sa linggong ito? We have Alfredo Gule, Cherry Sagun, Alex Calumba, Pia Eunice Andrea Lara, Cristina Maribojo, Elsie Po,
Milan Milano, o wala si Milan na sa kwan. Lumipat na sila ng bahay. Lenora May Abag, yung asawa ni Pastor Edwin. Marshallin Setay. Eunice Bautista, Ranaya, Jarabela, Litana. Yung bunso. Angelica May Paiste. Marieta Guevara, Winnie Palomo, Jose Arca, Zane Daniel de la Cruz, Rojmar Umingan Jr., Mark Steve Andrada, Sofia Antonia Maribojo, James Liban, Ron Orpilla, Camille Mateo. Meron po bang iba? Dito po sa harap. Ayan, no? Kailangan bang naka-blend? Halika na dito, kapatid. Ayan. Dito sa side na to. Meron pa po bang iba? How about wedding anniversary? Wala? Kailan ang birthday mo? Ngayon, talaga naman. Sige. Ice cream daw. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Sa umagang ito, Panginoon, kami nagpapasalamat sa iyo sapagkat unang-una, dinala mo mga kapatid na to sa aming pananambahan. Hindi po aksidenteng sila'y narito, kundi ito yung oras sa inyong tinakda upang sa ganun makasama namin sila at ranasan din nilang pananambahan dito sa simbahang ito. I-bless niyo sila, gabayan at bantayan sila, pakinggan ka lang mga panalangin, ipagkalob ka lang mga kahilingan. Ganon din po, salamat po sa bagong taon, bagong buhay, nakalob mo sa kapatid na to. Ito ang kanyang karawan, special na araw. Dalangin ko ngayon, Panginoon, ang special na pagpapala bilang regalo sa kanya. Pakinggan ang kanyang panalangin. I-bless mo siya at ang kanyang buong pamilya at lahat ng mga mahalaga sa kanyang buhay. Ganon din gawin mo sa lahat ng mga birthday celebrators at nagdiriwang ng kanilang anniversary sa linggong ito. Sa ngalan mo, Jesus, ang aming panalangin, pasasalamat. Amen at amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday, God bless. God bless you. Sige mga anak. Sige po. Ating saksihan ang handog ng ating mga creative arts dancers. Worthy of every song we could ever sing, worthy of all the praise we could ever bring, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you, oh, we live for you, Jesus. Jesus, the name above every other name.
upon you. Oh, I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder and show me who you are, and fill me with your heart and lead me in your love. When I open my life, and I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not build my life upon you. I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. Tinatawagan po natin ang ating mga anak. Mga sumayaw po. Tapos yung mga nasa upuan po ng mga bata. Sige po, extend po natin ang ating mga kamay para sa kanila. Nakita niyo po, Panginoon, kung paanong ang mga batang ito ay ginagamit ang kanilang buhay para po sa paglilingkod sa inyo. Ginagamit ang talentong inyong ipinagkaloob sa kanila. Nakikita niyo, Panginoon, ang kagalakan sa kanilang mga puso na sama-samang nagpupuri po sa inyo. Kahit dalangin namin, Panginoon, ang patuloy na paggabay niyo po sa mga anak na ito, sa kanilang paglaki, ang pag-ingat niyo po at protection, ang paglalayo niyo po sa kanila sa anumang kapahamakan, at pag-bless po sa kanila, sa kanilang pag-aaral, sa paaralan at maging sa mga inaaral nila sa iglesyang ito. Pagpalain niyo po sila, ang kanilang kinabukasan, ang kanilang mga magulang, ang kanilang mga mahal sa buhay, O Diyos. Itinatagubilin namin sila sa inyo, sa inyong pag-iingat. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin. Amen. Amen. Panakabasan po na surat, masarakan iti Matthew 5, manipod iti 8 hanggang 14. Kasto iti kinunana. At daka idi tisip ngem gapo
nagbalin kayon at at tao iti Apo. Ay, sorry. Efeso 5 verse 8 to 14. Kastoy ti kunana. At da kayo iti sipnget ngem gaputa, nagbalin kayon at tao iti tao. At da kayon iti lawag isot gapuna, amasapol nga agbyag kayo akas tattao anaruwam nga agdaeng iti lawag. Tati lawag ti mangyeg iti nawadwad abunga ti amin akita ti kinaimbag. Kinalinteg yan kinapudno. Biruken yu nuan niya ti pakaragsakan ti Apo. Adaywan nyo dagiti tattaong agaramig kadagiti awan serserbina abanag ngagtaod idi sipnget. Ibutaktakyo ket di ida ket ibutaktakyo ida. Kinapudno na nakababain uray ti panang sarita laeng kadagiti aramiden da iti nalimed. Ket inton may parangarang iti amin abanag iti lawag makitan to as silalatak iti kinapudno akababalinda. Tatian nyaman na maipalgak as silalawag agbalin alawag. Daytoy gapuna amakunkunana. Agring ka sika amat maturog. Bumangon ka ken ti patay. Ket lawagan na kanto ni Kristo ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ang Ebanghelyo mula sa John chapter 9 verses 1 to 41 at ganito po ang sinasabi sa Magandang Balita Biblia version. Sa paglalakad ni Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula pa nang ipanganak. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, Rabbi, sino po ang nagkasala at ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Siya ba o ang kanyang mga magulang? Sumagot si Jesus, ipinanganak siyang bulag hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Kailangang gawin natin ang mga ipinapagawa ng nagsugo sa akin habang may araw pa. Darating ang gabi kung kailan wala nang makakapagtrabaho habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. Pagkasabi nito, dumura si Jesus sa lupa at gumawa ng putik. Pagkatapos, ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi ni Jesus sa bulag, pumunta ka sa imbakan ng tubig sa silo at maghilamos ka roon. Ang kahulugan ng salitang silo ay sinugo. Pumunta nga ang bulag at naghilamos doon at nagbalik. At pagbalik niya ay nakakakita na. Sinabi ng mga kapitbahay niya at ng mga nakakita sa kanya, noong siya'y mamamalimos pa. Hindi ba iyan ang lalaking dating nakaupo at namamalimos? Sumagot ang ilan, iyan nga. Sabi naman ng iba, hindi, kamukha lang. Kaya't nagsalita ang dating bulag, ako nga po iyon. Paano kang nakakita? Tanong nila. Sumagot siya, ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik at ipinahid iyon sa aking mata. Pagkatapos ay sinabi niya sa akin, pumunta ka sa silo at maghilamos. Pumunta nga ako doon at naghilamos at nakakita na ako. Nasaan siya? Tanong nila sa kanya. Hindi ko alam, sagot niya. Dinala ng mga tao sa mga Fariseo ang dating bulag. Araw ng pamamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at nang pinagaling niya ang bulag. Tinanong din siya ng mga Fariseo kung paano siya nakakita, kaya't sinabi niya, pinahiran niya ng putik ang aking mga mata, ako'y naghilamos at ngayon nakakakita na ako. Ang sabi ng ilang Fariseo, hindi maaaring mula sa Diyos ang taong iyon, sapagkat hindi niya ipinangingilin ng pamamahinga. Ngunit
makakagawa sa ganitong mga himala ang isang makasalanan at hindi sila magkaisa. Kaya tinanong nilang muli ang dating bulag, at ikaw, ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya dahil pinagaling niya ang iyong mga mata? Isa siyang propeta, sagot niya. Ayaw maniwala ng mga Hudyo na siya'y talagang dating bulag na ngayon nakakakita na, kaya't ipinatawag nila ang kanyang mga magulang. Anak ba ninyo ito? Talaga bang siya'y ipinanganak na bulag? Anong nangyari at nakakakita na siya ngayon? Tanong nila. Sumagot ang kanyang mga magulang, alam naming anak namin siya at alam din namin siya'y ipinanganak na bulag, ngunit hindi po namin alam kung ano ang nangyari at nakakakita na siya ngayon o kung sino ang nagpagaling sa kanya. Siya na po ang tanungin ninyo, nasa hustong gulang na siya. Makakapagsalita na siya para sa kanyang sarili. Ganito ang sinabi ng kanyang mga magulang dahil sa kanilang takot sa mga pinuno ng mga Hudyo, sapagkat pinagkakaisahan ng mga Hudyo ang sinumang magpahayag na si Jesus ang Kristo ay ititiwalag sa sinagoga. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ng kanyang mga magulang, siya ay nasa hustong gulang na, siya ang tanungin ninyo. Muli nilang ipinatawag ang dating bulag at sinabi, sa ngalan ng Diyos, magsabi ka ng totoo. Alam naming ang taong iyon ay makasalanan. Sumagot siya, hindi ko po alam kung siya'y makasalanan o hindi. Isang bagay po ang alam ko, ako'y dating bulag, subalit ngayon nakakakita na. Ano ang ginawa niya sa iyo? Paano niya pinagaling ang iyong mga mata? Tanong nila. Sumagot siya, sinabi ko na po sa inyo at ayaw ninyo akong paniwalaan. Bakit gusto ninyong marinig muli? Nais ba ninyong maging alagad din niya? At siya'y kanilang nilait, ikaw ang alagad niya. Kami mga alagad ni Moises. Nalalaman naming nagsalita ang Diyos kay Moises, ngunit ang taong iyon ay hindi namin alam kung saan siya nanggaling. Sumagot ang lalaki, iyan po ang nakakapagtaka. Hindi ninyo alam kung saan siya nanggaling, gayon may pinagaling niya ang aking mga mata. Alam naming hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan, ngunit pinakikinggan niya ang mga sumasamba sa Kanya at sumusunod sa Kanyang kalooban. Mula pa ng likhain ng mundo ay wala pa tayong nabalitaang nakakapagpagaling ng mata ng taong ipinanganak na bulag. Wala pong magagawa ang taong iyon kung siya'y hindi mula sa Diyos. Sumagot sila, ipinanganak kang lubos na makasalanan at ngayon nais mo kaming turuan? At siya'y kanilang itiniwalag. Nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay itinawalag ng mga Fariseyo, kaya't nang matagpuan niya ito kanyang tinanong, sumasampalataya ka ba sa anak ng tao? Sumagot ang lalaki, sino po ba siya, Ginoo? Sabihin ninyo sa akin upang ako'y sumampalataya sa kanya. Siya'y nakita mo na, siya ang kausap mo ngayon, wika ni Jesus. Sumasampalataya po ako, Panginoon, sabi ng lalaki at sinamba niya si Jesus. Sinabi ni Jesus, naparito ako sa mundong ito upang hawatol at nang sa gayoy makakita ang mga bulag at ang mga bulag naman ang mga nakakakita. Narinig ito ng ilang Fariseyong naroon at siya'y kanilang tinanong, ibig mo bang sabihin, mga bulag din kami? Sumagot si Jesus, kung kayo nga'y bulag, hindi sana kayo hahatulang may sala. Ngunit dahil sinabi ninyong nakakakita kayo, nananatili kayong may sala. Ang Ebanghelyo ng Diyos. Madayaw ka, o Apo Hesukristo. Ti dalan ko, ken lawag, ti
Bigyan tayo nga ro, iti mensahe, iti kanta, babae. UMC Lucano ko.
Thank you, choir, sa iyong mga yapak. Mga kapatid, bago po ako magsimula, samahan niyo ko na i-congratulate ang ating council chair, si Kuya Jun. Kuya Jun, tayo nga po kayo. Congratulations po. Kahapon po, in-award sa kanya ang kanyang doctorate degree ng PCU. Doctor of Humanities. Kaya't mula ngayon, ang tawag natin sa kanya, Doc Jun. Congratulations, Doc. Kaya lang, huwag po kayong kapag may sakit kayo, huwag kayong pumunta sa kanya. Wala siyang dalang stethoscope. Sinungaling! Layas! Ito usually ang naririnig natin sa mga bahay minsan kapag galit na galit yung nanay o di kang tatay sa kanyang anak. Sinungaling ka, lumayas ka dito sa bahay na to. Sino nakaranasan ng ganon? Taas ang kamay. Oh, sige. Sige. Tama ko. May mga ganon, di ba? Actually, ito yung naranasan ng lalaki sa ating kwento sa Biblia. Yung taong bulag na pinagaling ni Jesus, tinuring siya ng mga religious leaders na sinungaling. At dahil sa tinuring siyang sinungaling, pinalayas pa siya. Hindi sa kanyang bahay, kundi sa templo. Itiniwalag siya. He was excommunicated. Itiniwalag siya sa kanilang relihiyong mga Hudyo. Mga kapatid, ang gospel reading natin ngayon, John chapter 9 verses 1 to 41, yung binasa ni Pastor Mary Flor, napakahaba. Ay kwento ito tungkol sa isang lalaking bulag mula na siya ay pinanganak. At kung paanong pinagaling siya ni Jesus sa araw ng Sabado, at kung paanong yung bulag na to ay nag-unti-unting na-develop ang kanyang pananampalataya kay Jesus. Nagsimula sa ang kanyang pagtawag kay Jesus ay yung lalaking iyon, sabi niya. Nung ini-interview siya ng mga pinuno ng relihiyon. Tapos nung na-encounter na niya si Jesus, muli, Ginoo. Ginoo. Pagkatapos nun, biglang nabago ulit, Panginoon. At siya'y sumamba sa kanya. So, yung lalaking yun, di nyo kilala. Basta alam ko, pinagaling niya ako. Tapos, nung nagkita ulit sila ni Jesus, Ginoo, tawag niya kay Jesus. And then later on, after yung kanilang usapan, biglang Panginoon ko. Pero bago yun, bago natin lubusang makita yung proseso ng pagbabago ng lalaki, mula sa pagiging bulag hanggang sa siya'y nakakita, pansinin natin ang mga to. Tulad ng sinabi ko, ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa isang bulag nung unang panahon. Ito ay isang salamin na hawak sa bawat isa sa atin sa paglalakbay natin sa panahon ng Kwaresma. Ang malaking tanong ng talatang ito ay simple lang. Paano binabago ng pagsunod kay Jesus ang paraan ng pagtingin mo sa lahat? Sa iyong nakaraan, sa iyong mga pinagdadaanan, at sa iyong layunin. Ang John chapter 9 ang nagbibigay ng 3 hakbang sa paglalakbay. John chapter 9 gives us 3 steps on our journey towards faith and worship. Una, binigyan ng bagong kahulugan ni Jesus ang ating kwento. Jesus gives us a new meaning. Gives our stories, our journey a new meaning.
Ang paglalakbayan nagsimula kapag binigyan ni Jesus ng bagong kahulugan ang iyong kwento. Tingnan natin kung paano nagsimula ang kwento. Sa verses 1 and 2, habang naglalakad si Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula pa sa kanyang kapanganakan. Ang tanong agad ng mga alagad, Guro, sino nagkasala, ang lalaking ito o ang kanyang mga magulang upang siya ay ipinanganak na bulag? Parang di ba ganon din tayo minsan? Kapag may masamang nangyari sa atin o di kaya may hindi kaya-ayang pangyayari sa pamilya, Lord, bakit? Saan ba ako nagkamali? Saan? Saan ako nagkamali? Where did I go wrong? What have I done? Bakit, Panginoon? Gusto ng mga alagad ng paliwanag, gaya natin. Gusto nila ng taong masisisi. They want to point out somebody. At madalas ganun din tayo. Kapag may paghihirap, minamandali nating magtanong, ano bang kasalanan ko? Bakit ako pinaparusahan ng Diyos? Pero ibang-ibang sagot ni Jesus, mga kapatid. Sinabi niya, hindi dahil sa kasalanan ng lalaking ito, ni ng kanyang mga magulang, kundi upang mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Yung kanyang pagiging bulag ay hindi dahil sa nagkasala kanyang magulang, kundi upang mahayag ang kadakilaan ng Diyos sa kanya at sa lahat. In order for the glory of God to be revealed in Him and to us. Hindi tinatanggi ni Jesus na may kasalanan. Pero sinira niya ang kaisipan na ang bawat hirap ay parusa. Inilipat niya ang lente mula sa pagsisisi patungo sa layunin. Kinuha niya ang pinakamasakit na katotohanan sa buhay ng lalaki, ang kanyang pagkabulag, at sinabing ito ang mismong lugar na magliliwanag ang Diyos. Tapos may ginawang kakaiba si Jesus. Siya ay dumura sa lupa. Gumawa ng putik at pinahid iyon sa mga mata ng bulag. Napaka-unsanitary naman, ano? Of all things, bakit dura? Tapos sa lupa, na inapak-apakan, gumawa ng putik. Ang dami kayong dura siguro, no? Para makagawa ng putik at pinahid sa mata ng lalaking bulag. Nung Huwebes, sa Bible study namin, kina Kuya Jun sa Initial Homeward Home sa San Jose del Monte, nabanggit ko yung kwan. Sa Bundok Banahaw, may iba't ibang mga religious groups na nandun. At isa sa mga yun ay, yung isang grupo doon ay nagpapagaling ng gagamot sa pamagitan ng laway. Yung kanilang founder o religious leader, dadalhin sa kanya yung mga may sakit, tapos ang gagawin niya, lalawayan niya sila, o di kaya dudura, and then yung laway, papahid sa taong may sakit. At gumagaling naman daw. Sabi ko nga, kung pwede kong pangalanan yung kanilang grupo o simbahan, papangalanan ko ng ang simbahan ng banal na laway. Church of the Holy Saliva. Kasi laway niya ginagamit sa pagpapagaling eh. Pero di ba minsan tayong mga Pinoy ganun din? Sino sa inyong naniniwala sa mga usog? Sa manang usog? Sa manang usog dyan, di ba? Pakilawayan nga, nausog yan. Sinong naniniwala doon? Taas ang kamay o nakaranas ng ganon? Naranasan ng karamihan sa atin yun, di ba?
Ako nga, kwento ko, no, nasa Good Samaritan ako eh. Midweek service. Bago yung midweek service, ang lakas ko. Wala naman akong naramdaman, pero bigla na lang. Bumaba ako mula sa office, pumunta sa bahay para magpalit. Maganda para sa midweek. Aba, bigla na lang. Nanghina ako. Halos di ko kayang tumayo. Tapos, nanlalamig ako at pinapawisan na napakalamig. Kunada J office, anungan ni pastor. Nausog si pastor. Mayroon kasing isang miyembro doon, yung associate lay leader sa Ilocano, na parang malakas ang kanyang usog. Lalo na kapag pagod at gutom. Yun nga, pagod daw at gutom siya. Nung pababa ako mula sa office, galing ako sa aking office, nasa kabilang cubicle siya, binati niya ako, di ko napansin. Ayun, nabati. Pag dating ko sa bahay, bigla ako nang hina, di ko nakaing tumayo. Tapos nilalamig ako at pinapawisan ng malamig. So, tinawag sa office na gano'n ang sitwasyon ko, baka hindi ako makapag-midweek. Aba, sabi nung kanyang kapatid na nasa opisina, kilala natin Genesis to. Lahat nausog mo si pastor. Kayo naman, sa dami-dami ng mga tao, pastor pa. Sabi naman niya. Bumaba siya sa bahay, hindi naman niya ako nilawayan. Hinawak-hawakan lang niya yung ulo ko. Alam niyo nangyari? Para akong nagdahilan. Yung panghihina ko biglang nawala. Yung nilalamig ako at pinapawisan na malamig, nawala. Kaya sabi ko, ano kayang phenomenon ito? Ano kayang yung gantong pangyayari? Totoo nga ba to? Yun ang karanasan ko sa mga sinasabi nating mga usog na yan. O mga bati na yan. Now, kung ano man yun, di ko alam at di ko may paliwanag. Basta yun ang naranasan ko. Pero dito sa ating leksyon, mga kapatid, si Jesus, pinagaling niya yung lalaking bulag sa pamamagitan ng pagdura sa lupa, gumawa ng putik at pinahid sa mata ng lalaking bulag. Bakit putik? Dahil ito ay sandali ng bagong paglikha. This is the moment of recreation. Maalala natin sa aklat ng Genesis, ginawa ng Diyos ang tao mula sa alabok. Ngayon, ang lumikha ay gumagamit ng parehong material upang muling likhain ang sirang mga mata ng lalaking ito. At pinapunta niya ito sa tubig ng Siloam. Nang ibig sabihin ay sinugo. At ang lalaki ay sumunod, naghilamos at bumalik na may nakikitang liwanag. The man obeyed, and because of his obedience, he was able to see. Pansinin natin mga kapatid, ang kailangan lang ay pagsunod. What we need is to obey. Hindi pang unawa. Understanding will follow. What we need to do first is to obey. Sa mga militar, mayroong sinasabi, obey first before you complain. Ito ang ginawa ng lalaki. Walang pangako, walang paliwanag, walang timeline na binigay si Jesus sa lalaking to. Sabi lang niya, humayo ka, maghilamos ka. Pwedeng nagreklamong lalaki,
Para sabi niya, bakit ito? Bakit ganito? Bakit may putik sa aking mata? Pero hindi eh. Ang sabi ng teksto, siya'y sumunod. Maaring pasuray-suray siya. Maaring ang tanong niya eh, dito ba? Dito ba? Dito ba? Oh, dito ba? Sumunod siya. Umalis siya na may putik sa mukha. Nagtitiwala sa salita ng taong hindi pa niya nakikita. Siya'y sumunod at siya'y gumaling. Mga kaibigan, mga kapatid, ganito nagsimula ang pagiging alagad. Nagsimula ito kapag pinutol ni Jesus ang kwentong paulit-ulit nating sinasabi sa ating sarili, ganito na ba talaga ako? Ito na ang parusa sa akin. Hindi na ito magbabago. At muli niya itong isusulat gamit ang kanyang biyaya. Ang bahagi natin na hindi ang umintindi ng lahat. Ours is not to understand everything, kundi tanggapin ang kanyang bagong kahulugan at sundin ang kanyang utos. Kahit na ito ay kakaiba o mahirap. Kaya hayaan nating itanong natin, saan ka ba natigil sa larong sino ang may kasalanan? Saan mo ba inaakala na ang iyong pagdurusa ay parusa lamang sa halip na isang lugar kung saan maaring magningning ang Diyos? Ngayong linggong ito mga kapatid, inaanyayahan ko kayong pangalanan ang isang bulag na lugar. Paulit-ulit na kasalanan. Matigas na pag-isip. Nakakalitong sitwasyon at ipanalangin kasama ng salmista, siyasatin mo ako, O Diyos, at alamin mo ang aking puso, at akayin mo ko sa daang walang hanggan. Search me, O God, and know my heart today. Itigil na yung kaisipang ang mga paghihirap, mga problema, ang mga sakit na pinagdadaanan natin ay dahil sa mga kasalanan natin. Bagkus, pabago tayo sa biyaya ni Jesus na nagsasabing, ang iyan ay upang may pahayag ang kadakilaan ko. Hindi po kalooban ng Diyos na ikaw ay manatiling mahirap. Hindi kalooban ng Diyos na ikaw ay manatiling nakalugmok sa kasalanan. Hindi kalooban ng Diyos na ikaw ay manatiling may sakit. Hindi po forever yan. Gustong-gusto ko yung sabi nating mga Pilipino, meron akong pinagdadaanan. Di ba kapag may problema tayo, may sakit tayo, ang sinasabi natin, meron akong pinagdadaanan. Mga kapatid, dumadaan lang tayo dyan. At kapag dumadaan tayo, syempre, iniiwan natin yan. Nalalampasan natin yan. We're just walking through those things. Hindi po kayo residente sa mga sakit na yan. Hindi kayo residente sa mga problemang yan. Hindi kayo permanent na residente sa mga problemang yan. You are just passing through it. And as you pass through it, with the grace of God, with the power of God, you will be able to see the light. So that from darkness brought by those sins, from darkness brought by those troubles, problems, you will be able to see the light just as the man born blind who was able to see. Pangalawa, at
kapag tayo'y nakatanggap na ng kaliwanagan, lumalakas ang ating patutuo. For every trouble, for every sickness, for every problem, we receive enlightenment, we receive light, and we become better witnesses of that light. Mabilis na nangyaring pagpapagaling. Pero bumagal ang kwento para sa susunod na pangyayari. Itong ikalawang punto na ating leksyon. Ang paglalakbay ay sumusulong habang lumalakas ang iyong patutuo. Bigla na ba ang sitwasyon? Nagguluhan ang mga kapitbahay. Natakot ang kanyang mga magulang. Nagalit ang mga lider ng relihiyon. Habang tumataas ang pressure sa lalaking gumaling, pansinin natin kung paanong lumalalim ang pagkakakilala at pananampalataya niya kay Jesus. Una, nung tanungin siya ng kanyang mga kapitbahay, simple lang ang sagot niya. Ang taong tinatawag na Jesus ang nagpagaling sa akin. Para sa kanya, si Jesus ay isang tao lamang. Isang strangherong may mabuting nagawa. Pero nung siya'y tanungin ng mga Pariseo, iba na ang sagot niya. Anong masasabi mo sa kanya? At sumagot siya. Siya ay isang propeta. Lumilinaw na yung paningin niya. Hindi lang yung physical na paningin niya, kundi pati yung spiritual na paningin niya. Lumilinaw. Mula sa ang taong yun, ngayon, propeta. Hindi lang tao si Jesus. Siya ay nagsasalta at kumikilos para sa Diyos. Pero hindi tumigil ang pressure sa kanya. Pinagbantaan siya. Pinalayas siya sa sinagoga. Dahil sinabihan siyang sinungaling. At sa gitna ng panunulsul, binigay ng dating bulag ang isa sa pinakamakapangyarihang patutuo sa Biblia. The blind man who was able to see gave the greatest confession of all. Sa verse 25 sabi, isang bagay ng alam ko, ako'y bulag at ngayon nakakakita na. And then, later on, sabi niya, Panginoon. At siya'y sumamba. Wala siyang degree sa theology. Hindi siya nag-aral sa UTS or sa Wesley. Hindi siya nag-aral sa Bible school. Hindi siya pastor. Hindi niya kaya makipagdebate tungkol sa batas ng Sabat. Pero mayroon siyang karanasan. At ang karanasang yun ay hindi matitinag. Kaninang breakfast, sa marites namin, na Kuya Jun at Kuya Alan. Sabi namin, lalo na si Kuya Jun at Kuya Alan, sabi nila, actually, sa eskwelahan, mas matututo ka sa diskasyon o karanasan na binabahagi ng iyong mga kaklase kaysa sa sinasabi ng iyong mga profesor. Sabi ko naman, tama. Maaaring yung mga professor, may degree sila, nag-aral sila, pero gaano kayo yung karanasan nila sa application ng kanilang tinuturo? Samantalang yung mga estudyante, lalo na kapag matagal na sila sa profesyon nila, o di kaya sa negosyo, o di kaya sa simbahan, yung tinuturo ng mga professor, actually, ginagawa na ng mga estudyante. At mas marami pa silang alam at karanasan. Sabi nga, the man didn't need a degree in theology in order to witness for Christ. Ang naging sandata niya sa kanyang pakikipagdebate sa mga pakipag-usap sa mga Pariseo ay yung first-hand experience niya kay Jesus. Walang tatalo, mga kapatid,
sa pagkakaroon ng experience kay Jesus. Hindi kayang talunin ng libro, hindi kayang talunin ng degree sa teolohiya, sa seminaryo, yung personal na karanasan mo kay Jesus. May mga seminary graduates po, cum laude, summa cum laude pa, pero minsan, hindi sila effective sa simbahan. May mga kilala ako, umalis sa pagpapastor. O di kaya natanggal sa pagpapastor. Bakit? Siguro meron silang ganito. Pero kumusta kaya yung karanasan nila kay Jesus? Kumusta kaya yung encounter nila kay Jesus? Dito papasok mga kapatid yung programa ng ating obispo dito sa Manila area, pati sa Baguio area. Na lahat sana ng mga dumadalo sa simbahan ay makadalo ng Encountering God Retreat. Encountering God Retreat. Or EGR. Sa pamamagitan ng Lakbayin Discipleship Program. Actually, 3 years ago, ito yung ginawa kong retreat sa mga nasa dumalo sa retreat ng Ilocano at ng mga empleyado ni na Kuya June at Ate Lucy sa Homeland. Malala po ninyo yung meron pang di ko malalimutan yung mukha ni Ate Lucy noon Pinagawa ko sila ng mga masterpiece nila. Artwork o di kaya kahit na basta masterpiece. Ibigay nyo yung best nyo. Gawin nyo yung pinakamaganda. Tapos sabi ko, dalhin nyo dito sa harap. Nung dinala nila sa harap, proud na proud pa sila. Bigla kong inapak-apakan, pinunit-punit. Di ko makalimutan mukha natin, Lucy, na biglang parang galit. Pinaghirapan ko yan, bakit mo ganyan rinira? Pero sabi ko, ganon tayo Tayo'y masterpiece ng Diyos, pero sinisira natin ang ating sarili. Kagaya tayo nun. At meron pang washing of the feet. Malala nyo yon? Retreat na yon. That's part of our EGR or Encountering God Retreat. Yun ang gustong mangyari ng ating obispo sa bawat dumadalo ng simbahan ngayon. Yung maranasan natin si Jesus. Ma-encounter natin si Jesus. Upang sa ganun kung paanong yung lalaking bulag na to, dahil sa kanyang first-hand encounter kay Jesus, ay nabago kanyang buhay, kahit na wala siyang degree sa theology, hindi siya nag-aral sa teolohiya, ay nakaya niyang magpatotoo patungkol kay Jesus. Friends, an encounter with Jesus is more than enough for us to testify as to who Jesus is. Hindi natin pwedeng sabihin na, di ako marunong. Ay, di ko alam kung paano gawin yan. Sinasabi lang yan ng mga hindi pa naka-encounter kay Jesus. If you have an encounter with Jesus, I tell you, you can be an effective witness of the gospel. You can be an effective sharer of the gospel. Panghuli, lumampas na ako, 14 minutes na ako. Sabi ko 12 minutes lang dapat. Panghuli, ang paglalakbay at ang encounter kay Jesus ay nagtatapos sa pagsamba. An encounter with the Lord ends in worship. Nung nagkita muli si Jesus at nung lalaking ito, sabi ko nga,
Sabi ng lalaki, sa simula, nung in-interview siya ng kanyang mga kapitbahay, yung taong yun, lalaking yun, yun ang address niya kay Jesus. Pero, nung in-interview siya ng mga Pariseo, isa siyang propeta. And then, nung nagkita muli sila ni Jesus, Ginoo. And later on, tawag na niya kay Jesus, Panginoon. And then, siya'y sumamba. There is that progression of faith. There is that progression of faith. Mga kapatid, hindi po sapat na tayo makatanggap ng milagro. It is not enough that we experience or we receive miracle, that we witness miracle. It is not enough that we receive the answer to our prayers. We need to testify. Kailangan nating ipatotoo ito at kailangan hindi lang tayo nagpapatotoo, tayo naman sana ay patuloy na sumasamba sa Kanya. Ang problema sa simbahan, we ask for miracles. In church, we ask for miracles. We ask for blessings. However, after receiving miracles, after receiving blessings, we tend to forget. We tend to forget those moments that we've been crying. Nalilimutan natin yung panahon na tayo umiiyak at humihingi ng pagpapala, humihingi ng kagalingan, humihingi ng tulong sa Diyos. After 2 weeks, nung tayo may hinihiling sa Panginoon, naku, every Sunday nasa simbahan tayo. Kung pwede, ayaw nating umabsent. Kung pwede, every Sunday lumuluhod tayo. Umiiyak pa tayo. Pero nung natanggap na natin yung katugunan sa ating mga prayers, well, first Sunday nandun pa naman. Second Sunday nandun pa. Pero nung sumunod na linggo, ang tanong na nasaan na? Nasaan na kaya siya? Nawala. Mga kapatid, a true encounter with Jesus should lead us to a progression of faith, and not just progression of faith, it should lead us to once more recognize Jesus as Lord, and not just recognize Him, to worship Him as our Lord. For from darkness, He will surely bring us into the light. Ang tanong ko sa inyo mga kapatid, nasaan na kayo? Nasa dilim pa rin ba? O nasa liwanag na? Ang tanong ko sa inyo, sa paglalakbay patungo sa pagiging alagad, nasaan na kayo? Nasa stage pa rin ba ng yung lalaking yun? Or yung propeta? O di kaya Ginoo? O di kaya Panginoon na ang tawag kay Jesus? We are all on a journey. Lahat tayo ay nasa paglalakbay. Paglalakbay patungo sa pagiging alagad at pagsamba sa Diyos na nagbibigay liwanag. Halik kayo, samahan niyo ko sa paglalakbay na yan. Paglalakbay na nagtatapos sa pagsamba. Magandang umaga po sa atin, pagpalain tayo ng Diyos. Bago po natin ibigay ang ating mga alay, sa linggo pong ito o sa araw na to, meron pong isang bagong kasal na kinsal sila sa huwes. Pero ngayon gusto nilang
mabasbasan ng simbahan yung kanilang pagsasama, yung kanilang kasal. Tinatawagan ko sila na pumunta, samahan ako sa altar. Pastor Flor. Mga kapatid, tayo'y nagtipon-tipon dito sa harapan ng Diyos at ng pamayalang ito upang magpasalamat para sa pagsasama ni na Franz at Eva Reyes. Sila ay kinasal alinsunod sa batas ng Estado at sa kaugalian ng lipunan. Ngayon, sila ay pumaparito sa banal na lugar na ito upang hingin ang pagpapala ng Diyos sa kanilang pagsasama at alayin ang kanilang tahanan para sa kalawhatian ng Diyos. Franz at Eva, kayo ay nagtatag na ng isang tahanan at bumubuo ng isang pagsasama. Kayo ay nakaranas na ng kagalakan at humarap na sa mga pagsubok. Sa inyong presensya rito ngayon, pinapakita ninyo ang inyong hangarin na si Kristo ang magiging pundasyon ng inyong pag-asawa at ang Espiritu Santo ang gumabay sa inyo sa madarating na taon. Tayo'y manalangin. Amang walang hanggan, itinalaga mo ang tipan ng kasal upang maging tanda ng mahiwagang pagkakaisa ni Kristo at ng kanyang simbahan. Tanggapin mo ang aming taos-pusong papuri para sa pag-ibig ng iyong kaloob kina Franz at Eva. Ipagkaloob mo sa kanila ang iyong pagpapala upang sila ay patuloy na lumago sa katapatan, kagalakan at pag-ibig. Puno ng pagtitipon. Itong aming kahilingan ay idinadalangin namin sa pangalan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Basbasan mo, Panginoon, ang mga singsing na ito. Simbolo ng ilang pag-ibigan. Simbolo rin ng iyong walang hanggang pag-ibig sa kanila at sa amin. Nawa sa pamagitan ng mga simbolo ito, lagi silang mapapalahanan ng iyong walang humpay na pag-ibig at ang kanilang pag-ibig nawa sa kanila ay walang hangganan. Amen. Amen. Hawakan ko muna. Tingnan to. Diba? Tingnan to bilang tanda ng mahal. Pagpalain naman tayo ng Diyos. Amen.
Tanggapin niyo ang Bibliang ito, simbolo ng salita ng Diyos. Sa pagtanggap niyo sa Bibliang ito, nawa maging liwanag at tanglaw ito sa inyong landas patungo sa kabanalan bilang isang mag-asawa at sa inyong pamilya. Amen at amen. Tayo manalangin. Banal at mapagmahal na Diyos, ginawa mong banal na hiwaga ang kasal, simbolo ng pag-ibig ni Kristo para sa kanyang bayan. Tingin mo ang aming panalangin para sa mga bagong kasal na ito. Masdan mo sila ng may paglingap. Punuin mo sila ng kaloob ng iyong banal na espiritu. Patatagin mo sila sa kanilang mga pangako sa isa't isa. Bigyan mo sila ng karunungan sa panahon ng pag-alinlangan, ng pasensya sa panahon ng pagsubok, at ng kagalakan sa panahon ng pagdiriwang. Pagpalain mo kanilang tahanan upang ito'y maging isang lugar ng mabuting pakikitungo, kapatawaran at kapayapaan. Sila'y gawin mong pagpapala sa kanilang mga pamilya, mga kaibigan, at sa kanilang pamayanan. Panatilin mo silang tapat sa iyong paglilingkod hanggang sa katapusan ng kanilang mga araw, at patumayan mo sila patungo sa walang hanggang kagalakan ng iyong kaharian sa langit. Amen. Pagpalain kayo ng Panginoon at ingatan kayo. Liwanagan niya kayo ng kanyang mukha at kaawaan. Bigyan kayo ng kapayapaan. Amen at amen. Mga kapatid, tapos na po yung kanilang civil wedding. Nung March 4, actually nung Sunday gusto nilang i-bless na kaagad yung kanilang kasal. Kaya lang sabi ko, teka, hindi pa ako handa. Naku, si Pastor pang hindi handa, no? Pero sabi ko, dala nyo ba yung inyong wedding ring? Yung Bible? Kinausap ko lang sila, and then inihanda ko naman sila para sa araw na to. Kung kaya't ngayon, they've received the blessing of their marriage, church blessing of their marriage. And we now, kami di Pastor Flor, formally introduce to you Mr. and Mrs. Franz Reyes. Oh, ano nang sunod? You will now kiss your bride. Once again, let us welcome Mr. and Mrs. Reyes sa ating kalagitnaan. God bless. Congratulations. Yaman kami pastor, timen sa itibiyag. Kita nga rod, mawagan, ang iti, pangited tayo, tidaton tayo, kan sagsagot. Mawagan na iti Asher.
takip ng aming paglapit sa iyo, O Diyos, sa araw na ito, ay dala rin namin ang mga handog na ito, mga handog ng pagkilala, mga handog ng pasasalamat, O Diyos, sa inyong pagpapala sa isang linggo na namang nakaraan sa aming mga buhay, sa lahat ng aspeto ng aming buhay, O Diyos. Tanggapin niyo po at pagpalain ang mga ito ng magamit para sa pagmiministeryo. Ganon din, Panginoon, tanggapin at pagpalain ang iyong mga anak na naghandog nito sa pangalan ni Jesus. Amen. Tiyempo ti panagyaman, kantayan tayo ti dalan na. Idalan na, jak may wawa, uray at inut papanda. Kaimang Diyos, iturum na ku'y biyak uparang sa kanya. Dalanak, idalanak, taimang Diyos, idalanak, daytoy awe, amasiliw, agtalina at tugan ka. Uray na sinatidalan, wano kaseden naranyag. Uray na may wano rikatamo ka Diyos. Idalanak, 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 taimang Diyos, idalanak, daytoy obe, amasiliw, agtalina at tukan ka. Diyos ko, taimam kong petak, siya masumurutak, na pegat man, tipag na akamo ka Diyos, idalanak, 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 taimam Diyos. Daytoy owe, amasiliw, agtalina at tukan ka. Umasidig kami nga napnuan panagdayaw, napnuan panagyaman, iti daytoy nga kanito. Pasasalamat, O Diyos, sa buhay ng bawat isa. Pasasalamat, O Diyos, sa pagtungo mo sa aming mga paa sa sanktuaryong ito. Pasasalamat, O Diyos, sa iyong biyaya, paggabay at pangunguna sa bawat araw na nakalipas sa aming mga buhay. Narito po kami. Nakikita niyo po ang inyong mga anak na nakaluhod sa inyong harapan sa sandaling ito. Nakaupo sa kanilang mga upuan, nakayuko ang kanilang mga ulo, at maging ang mga kasama namin sa online na nanalangin kung saan man sila naroon sa sandaling ito, O Diyos. Kami ay nagpapasalamat sa mensaheng aming natanggap at narinig sa umagang ito. Mensaheng muling humahamon sa amin, humahamon sa aming buhay bilang tagasunod, bilang iyong disipulo,
Panginoon. Saan man kami sa proseso ng paglalakbay sa sandaling ito, tulungan niyo po kami na masilayan ang liwanag. Liwanag, O Diyos, na nagmumula sa iyo at walang makakapantay. Kung kami man ay nasa kadiliman pa, akayin niyo po kami. Pangunahan niyo po kami sa paglalakbay. Tulad ng isang bulag na aming napakinggan, kinilala po niya kayo bilang kanyang Diyos sa pamamagitan ng kanyang karanasan. Iparanas niyo sa amin, aming Diyos, ang iyong awa, ang iyong pag-ibig na aakay sa amin sa liwanag ng buhay. Sa sandaling ito, Panginoon, kami patuloy na nananalangin, bitbit ang aming mga alalahanin, mga problema sa buhay at aming idinudulog ito sa inyo dahil alam namin na kailanman, O Diyos, ay hindi nyo kami pinapabayaan. Alam namin na kayo ang aming tanggulan, na kayo ang aming kasama sa paglalakbay na ito. Kaya't pakinggan nyo po ang panalangin ng bawat isa. Kayo lamang po ang tunay na nakakaalam ng aming pangangailangan. Ganon din, O Diyos, patuloy din na idinadalangin namin ang mga ministeryo ng iglesyang ito sa pagpapatuloy ng Lenten season, sa nalalapit na pagdiriwang ng Holy Week, O Diyos. Naway hindi lang to lilipas sa aming buhay na isang selebrasyon lamang, kundi lilipas ito ng may pagbabago, lilipas ito ng may pagliliwanag, lilipas ito, Panginoon, ng may pag-unlad sa aming buhay bilang inyong mga tagasunod, O Diyos. Linisin niyo po kami, patawarin niyo po kami sa aming nagagawang kasalanan, sa aming kapwa, intensyonal o hindi, O Diyos, sa isip, sa salita at sa gawa, lalo po't higit sa inyong banal na harapan. Sa aming paglabas sa sanktuaryong ito, pagpalain niyo po kami. Ganon din, patuloy din na idinadalangin namin ang aming bansa, ang Pilipinas, Panginoon. Maghari ka, magliwanag ka mula sa iba't ibang sulok ng aming bansa, O Diyos. Hindi lang kami dito sa Ilocano Congregation, hindi lang sa NACS, kundi, Panginoon, sa buong Pilipinas. Magliwanag po kayo. Lord, may mga pagkakataon na hindi namin maisa-isa ang aming mga panalangin, ngunit alam niyo po ang laman ng aming mga puso. Kaya't dalangin namin, siyasatin niyo po ang aming mga puso. Sa sandaling ito, ibabalik namin ang papuri, ipagkakaloob namin ang papuri at pasasalamat sapagkat sa inyo lamang ito karapat-dapat. Ang lahat ng ito hinihiling namin ng may pagtitiwala, pagpapakumbaba at pag-asa sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo na namatay para sa amin. Amen. Amen. Into naramid ko't malpas, gaput kasi makitak
Mga kapatid na nabubuhay sa liwanag. Mga kapatid na dating bulag, pero ngayon nakakita na. Magalak kayo. Magalak kayo sapagkat si Jesus ang siyang patuloy na umaakay sa inyo patungo sa kanyang liwanag. Si Jesus ay kasama nyo at inaakay niya kayo patungo sa buhay na walang hanggan. Kung kaya tumayo kayo, tanggapin ang pagpapala na galing sa Kanya. At ngayon, ang biyaya, pagpapala, katagumpayan, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, ang sumainyo at sa buong sambahayan, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen at Amen.